Yan. Whoa, so yummy. Yeah. The best in the world. Try this at home. Again, welcome best in the world. This is your Kuya PANDISOY. Again, I'm sharing the recipe for UBE cheese BUCHI. This is especially requested by some of my subscribers. All set para sa ating UBE cheese BUCHI. Alright. Para po sa mga bago sa aking channel, please follow and subscribe my channel, and please don't forget to click the bell button for more updates on the upcoming recipe and other videos. Alright. To start with, let me get to you the ingredients para sa ating UBE cheese BUCHI. This is the glutinous rice flour. We need also rice flour. We need also white sugar and mashed sweet potato or camote. And this is lukewarm water. Okay? And in fillings, we need cheese. Ayan. And ito po yung ginawa kong halaya na camote. And we need plain warm water para pag-dip po natin mamaya before sa ating sesame seeds. Ito po yung sesame seeds natin. Yes. Okay? And the measuring spoon and yung big bowl po natin na paghahaluan. Alright? Okay, we are ready to go. Ito natin ang ating mga ingredients. Yung ating glutinous rice flour. Ayan, ang ating rice flour. Ayan. Para sa po sa mga nagtatanong bakit may rice flour at bakit may glutinous rice flour. Pang-enhance po yan at saka para po hindi po masyadong sticky ang inyong BUCHI. Natin ang ating sugar. Okay, this is the white sugar. Sweet potato or yung kamuti natin. Okay. Yeah. And then you just mix it up. Haluin nyo lang po ng haluin. Sure po, paalala po sa ating lahat na maghugas at malinis po ang inyong kamay. Kasi later on, magmasa po tayo using sa ating kamay. Okay? At this time, pwede na pong i-add natin ang ating lukewarm at madali po siyang ma-mix pagka lukewarm water ang ginagamit po natin. Hindi lang plain. I-add lang po natin and then continue. Yan na po. At kailangan lang po natin yang ihaluin. Magkagawa po tayo ng parang clay dough. Yan. Yan po ang technique niyan. Okay. Para po sa mga nagtatanong, bakit meron pong kamote? Yan po ang sikreto ng BUCHI para po pag prito ninyo mamaya sa inyong BUCHI, hindi po siya puputo. Yan po ang sikreto bakit meron pong kamote. Okay, after around 5 to 6 minutes, ganito na po ang hitsura ng inyong dough. Yan, medyo clay dough na po ang dating niya. So, you just give another few minutes. Okay. And let it rest for about 5 to 10 minutes. Okay. Tatakpan po natin ng cloth para po hindi pasukan ng hangin at yung mga dumi-dumi. Okay. After 5 to 10 minutes. So, ready na po tayo para maglagay po ng ating palaman or yung ating filling po sa ating BUCHI. Alright. So, ganito po ang itsura ng ating dough after 5 to 10 minutes. Wow! Look at that. So perfect. I'm using this one. Ito po yung 1 tablespoon na scoop para po magkapatay-patay po at magkapareho ng sizes ang ating BUCHI. Alright. Isa na po tayo. Ito po, isang scoop. 1 scoop. Ayan. Ayan po lagay natin. Right? Maglagay po kayo ng kunting oil sa inyong mga kamay para hindi po masyadong okay. Maglagay lang po kayo ng kunting butas dyan sa gitna. And then ilagay nyo po yung inyong slice na cheese. Okay? And then half teaspoon ng Camote Halaya. Yan. Kasi pag masyadong puno ay puputok po ang inyong BUCHI. Ayan, just roll it. Tapos na po tayo. At ito na po yung nagawa natin. Ayan. Meron po tayong 35 pieces po na nagawa sa ating mixture for the day. Ibabad natin siya sa water. And then, ibabad natin sa ating sesame seed. Ayan. Isa-isahin po natin na ibabad. At make sure po na maibaon po yung sesame seed. Ayan. Para po hindi po siya matanggal. And yan po ang purpose din ng ating water. Na-coat ng sesame seed ng ating dough ng ating BUCHI. Ayan. Yan po ang itsura niya. Ayan. Ready for frying na po. Ayan.
Sa ating pag-fry po ng ating buchi. Ayan. Ito po ay 2 cups of vegetable oil. Dahan-dahan po natin ilulo. Make sure po na huwag nyo pong iwanan ang inyong buchi kasi madali po siyang maluto. Yan po ang ating finished product. Ayan, golden brown. Golden brown na golden brown ang itsura po ng ating UBE cheese buchi. Ayan. Kailangan meron lang po kayong strainer na ganito para po makatulo po yung mantika. Ito na po ang ating UBE cheese buchi. Ayan, ang sarap. Sarap. Titikman po natin. Alright, ganyan po ang itsura ng ating UBE cheese buchi. Bubuksan po natin. Ayan. Wow! So yummy! The best in the world. Try this at home. Again, this is your Kuya PANDISOY. UBE cheese buchi. Try nyo. Ang sarap. Mainit-init pa. Mainit sa bibig. Nakakapaso.